ako ngayon sa likod ng aming bahay. Ito yung aking cherry tree. Namumulaklak na po siya. So ngayon, diniligan ko yan. Last year, pruning namin yan. Oh, ang daming bubuyog. Maganda na. At mamaya update ko kayo sa aking sa aking garlic. At meron din akong peach tree. Meron na siyang bulaklak. Oh, ayan. Ayan, namumulaklak na siya. Ayan. At pupunta tayo doon sa garden. Kahapon nag-pruning ako ng aming grapes kasi hindi siya na ayos mabuti. So this year lalagyan namin siya ng trellis kasi hindi ko alam na grapes pala yun. Marami kasi siyang bubuyog pag maraming bubuyog, hindi ko maayos. O ayan na yung na-pruning ko kahapon. Lahat yan ang ginawa ko kahapon. Pruning. Yan. Tapos kumuha ko ng ibang sanga, tapos tiniri ko din sa sa lupa. Sana tumubo. Ayan, punta tayo. Ayan. Ito yung malaki naming malaking grapes. Ayan ang puno ng grapes. Yung maliliit, parang pang wine yata yun. At saka iyan yung mga sanga na nilagay ko kahapon. At ito nagdig ako ng malaking holes. Ayan, sana tumubo siya. Dalawa yan ang bali, apat yung ito medyo sa malayo ko siya nilagay. Yung dalawa dyan ko lang sila nilagay, parang ayan, parang siguro this year. At saka yung isa ko pang puno na tinirik dyan, grapes yan, sana tumubo siya. Update ko kayo. At saka punta tayo doon sa aking puno ng pear tree. Ito yung aking pear tree. Ayan, tumutubo na yung kanyang, sumisibol na yung kanyang mga yung bulaklak yata yan. Tinidiligan ko yan siya. Kaya lang yan ang ibon, pag meron na siyang mga bunga, yung ibon, naririnig mo, puno yan ng ibon, kinakain yung bunga. Ayan. Tapos yung kahapon naglinis ako ng aking garden. Ayan, yan ang garden ko. At ipasok tayo kasi tingnan natin yung tinanim ko last week na sibuyas. Pasok tayo. Sibuyas. Nagtanim ako ng sibuyas last week. O, pakita ko sa iyo yung aking lemongrass. Ayan na, yan ang lemongrass ko. Ito yung sibuyas. Last year ko yan. Akala ko mamamatay. Sibuyas sa winter. So meron akong idea na pwede pala magtanim ng sibuyas ng winter. At ito iyan, yung bed na yan, yan, meron siyang, nagtanim ako kahapon ng patatas. Ito yung red patatas na maliliit, at saka yung malaki. Ito yung malaki dyan. Ay, ito yung brown dito. Sana tumubo. Last year almost, I think 1 month bago nagsilabasan yung mga dahon.
garden is in progress. Hindi ko pa naaayos, so weekend ko lang na walang pasok sa trabaho. So ayan, meron na, wala pa yung tanim. Ayan. Ayan. Yung aking strawberry na nireplant ko, ngayon 2 years hindi ko pero ngayon nireplant ko sila. Yan, umpisa nang lumabas ulit. At saka ito, meron akong tinanim dyan. Meron akong tinanim okra. Sana tumubo siya. Direct seeds ako pag nagpa-plant. At saka itong area na to, ay tinaniman ko ng talong. Talong yan. Kahapon ko din tinanim lahat dyan. Yung corner na yan, wala pang laman yan. Tataniman ko yan dyan ng repolyo. Repolyo dyan. Tataniman ko yan dyan. At saka yung iba kong mga wala pang laman, hindi ko pa naayos. Ito. At saka ang aking, ayan, tumubo na yung aking mga sibuyas na tinanim. Sibuyas yan. Yan. Almost 1 month bago tumubo. Tiyagaan lang. Diniligan ko yan ng araw-araw. Pag pumapasok ako, yung asawa ko ang nagdidilig dyan. Diba? Wala pa. At ang aking sayote na nilagay ko lang, hindi pa tumutubo. Ayan, oh. Ayan. Buksan ko. Ayan. Sumisibol na. Ayan. Nakasmile na. Ayan. Musbong na. Akala ko mamamatay, masisira, pero hindi. Ayan. Nakauspa yung isa. Ayan. Ayan. Nakanganga na. Ayan. Yan pala, pag update ko kayo pag okay na yan. Yan ang aking sayote. Diniretsa ko sa lupa. Takpan ko ulit. Tinatakpan ko kasi yung ibon. Ayan, narinig nun, nagtitwit-twit-twit. Kahapon nakita ko meron, sabi ko, bakit nandito sa garden? At ang aking tinanim na seeds, yan, musbong na din. Ayan, mahirap mag-focus ng camera. Direct seeds yan. Parang yata yan, upo ang tinanim ko dyan. Bumili ako sa online. Kaya lang yung pinadala sa akin, ang daming mix, hindi ko alam kung anong laman. So, pero ito yata upo. Ayan, upo. So, punta tayo ulit doon sa aking sa aking isa pa. Punta tayo. Maririnig nyo yung huni ng ibon. Sinasara ko ito, ang aking garden, kasi yung aso pumapasok. Yung aso. Meron pa akong lemongrass doon. Ayan. So, ayan. Ito yung aking ibang
nilagay din ako dyan mga seeds, hindi pa umuusbong yung aking lemongrass. Ayan. Ayan. Hindi pa umuusbong. May tinanim din ako dyan. Ito. Meron din akong seeds na nilagay dyan, hindi pa umuusbong. Yan din, merong seeds dyan. Merong seeds dyan. Lahat yan meron. Yan din. Yan. Yan yung aking hindi pa naka-arrange ang aking trellis na portable trellis. Portable trellis para pag winter pasok ko sa bahay. Ngayon punta tayo doon sa aking garlic. Dito sa likod, sa side ng aming bahay. Yan. Meron ako ditong carrots na tinanim nung winter. Ayan ang aking carrots. Nilagay ko lang siya sa paso. Uy, may umusbong. Uy, tumubo na. Ayan, lumalabas na. Patatas. Patatas yan. Patatas. Saka ito. Ayan, tumutubo na sila. Lag sila basa na. Perfect. Lalagyan ko na lang yan ng dadagdagan ko ng konting soil. See, may improvement pala yung aking mga tanim dito. Nakakalat yung aking ibang mga paso dito. Yan. Wala pang laman yan. Tataniman ko yan ng sitaw. Meron akong purple sitaw. Hindi, marami pa. Busy. Okay, dito tayo ngayon sa aking, akala ko ito mamamatay kasi inabutan ng kasagsagan ng tinanim ko siya ng tinanim ko siya after 1 week. Meron kaming snowstorm. Nako, akala ko mamamatay yung aking mga tinanim na garlic. Ayan, i-update ko kayo. Tingnan nyo, malulusog na. Ayan na siya. Ayan na. Mabango ang dahon dito. Ang ganda. Yan lahat. Tatlong yan. So, yan ang aking update sa aking tanim na bawang, garlic. May nagsabi nung first time ko na na-upload ko. Ang sabi, ang dami ko daw bawang. Ang mahal ng bawang. Kaya magtanim na lang tayo. Nagtatanim ako bawang at saka luya. Yung luya ko namatay. Kasi sobrang hangin. Nabali yung sanga. Kaya yan, ito yung aking update sa aking garlic. Next week baka yung tanim kong mga doon sa garden area baka tumubo na rin. Update ko din kayo. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe Mother Banding TV at pakipindot na rin yung notification bell button para updated kayo sa aking uploaded video. Ngayon ay summertime, so focused ako sa aking pag-gardening. Hindi pa ako naka ng ibang seeds. So thank you for watching Mother Banding TV. Bye.